Palagay. Baka lang, subukan mo lang. Subukan mo lang. Sa loob. Yung? Dalawang puno. Yun o, saka yun. Bakit pinatay? Isa na lang. Baka natumba ng bagyo. Ayun pa oh. Tatlo. Ayun pa yung isa. Saan? Saan isa? Okay. Dami ng isda, di ba? Hindi ko nakain. Hindi, alin? Nakain ko. Sabi ko kanina pakain na sa asin ano. Maliit. Sa sunod na buwan, lalo ang tataas na nito. Dito sila kumukuha oh. Nang? Papunta? Saka yung nandoon. Dalawa yan eh. Kaya pala nila yung makina dito eh. Kasi pagka nag-ano sila dyan sa tubig. Pero masapa yung ano dito pa. Wala. Sila lang yung bahay sa ano. Saka yung pala. Tapos yung sunshine. Free range oh. Alam mo kung damo siya. So, natapos din tayo. Natapos din tayo ngayon sa ginagawa natin. At ito nga pala, update ko nga pala ngayon. Naglagay na tayo ng dalawang basket dito. Ayan, yung dalawang basket para sa paitlogan nila. Nakabili tayo nito sa worth 50 pesos ng isang piraso. So, dalawa muna yung binili natin kasi konti pa lang naman sila. Tatatlo lang sila.
Tapos, ayan. Nilatagan ko na rin, nilagyan ko na rin sila ng ano, ng yung ipa ng palay yung sa palay. Natagan ko na rin yung dalawa. Yung nakaraan kasi ito yung nilagay ko eh. Pero hindi ano. Pero okay lang. Temporary lang naman. Pero ito talaga ito, nabili ko. Ayan, 50 pesos. Tapos kanina, galing tayo sa bukid, kumuha tayo ng ano, ito, yung para sa ano nila. Yung saan ng palay. Itlog ka na dyan. Ito, mabait to eh. Ayan na. Ito, tito. Ayan guys, so yun lang i-update natin ngayon at hindi ko pa alam kailan pa matadagdagan to pero soon madadami dito mga to. Pero ayun, guys, thank you nga pala at thank you kasi nasa 404 subscribers na tayo. And thank you nga pala sa lahat ng mga subscribers natin. Ayun, buti naman na nasa 400 plus na tayo, sandana na para mag 500 naman. Target natin yung sa 500. So, ayun guys, please like, comment, share, and subscribe. And syempre, click mo na rin yung notification bell para naman updated sa bagong video. And yun, thank you talaga ng marami sa inyo. At and see you on my next vlog. Bye bye and God bless.